Hi everyone! Welcome to Sulit Review. So officially guys, na-announce na ng Realme yung kanilang kauna-unahang smart TVs dito sa Philippines. At lumalaki talaga yung ecosystem ng Realme guys. Nag-start sila syempre sa cellphone, tapos meron na silang fitness band, smartwatch, weighing scale, meron pa silang IP camera, TWS, at ngayon meron na silang TV. So yun ang pag-uusapan natin ngayon. Okay, so before tayo mag-start guys, i-invite ko kayo ulit na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating reviews. At kung sakali na magustuhan mo yung video na to at makatulong, please hit the like button below. Okay, so dun muna tayo guys sa price ng Realme TV na 32-inch at 43-inch. Yung kanilang 32 inches ay may price na 11,990 pesos. Yun yung kanilang SRP. Pero sa March 3, magbibigay ang Realme ng discounted price na 8,990 pesos na lang para sa 32 inches. Sa 43 inches naman, ang kanilang SRP dito ay 18,990 pesos. Sa March 3, bibigyan ng Realme yan ng discounted price na 15,990 pesos. Ang kailangan nyo lang gawin ay gamitin yung voucher code na GadgetZone8. Okay, so tama guys yung narinig ninyo, dalawa yung variant ng Realme TV. So meron tayong 32 at 43 inches. Magkaiba yung kanilang resolution of course, pati na rin yung kanilang weight at yung power consumption. Pero the rest, yung mga features nila, parehas lang kahit yung mga ports actually. So i-unbox muna natin guys yung Realme TV. So ito guys yung box ng Realme TV. So meron tayong makikitang malaking Realme TV sa harap. Dun sa may bandang gilid sa taas, makikita natin yung Realme branding at Android TV. Sa may bandang baba, nandiyan yung Netflix, Dolby Audio, at Chromecast built-in na logo. At hindi dahil everyday ay nag-unbox tayo ng TV guys, medyo tedious experience ko yung pag-unbox dito sa Realme TV. Hindi tayo masyadong sanay. So, ipa-fast forward ko na lang guys at ipapakita ko na lang sa inyo yung mismong laman ng Realme TV box. So, una natin makikita sa box ay yung dalawang paa o stand nitong Realme TV. 4 na screws para dun sa mga stand niya. 2 AAA batteries para sa remote. Audio-video cable. Yung mismong remote. Quick start guide. At lastly, yung operation manual. So, yun na lahat guys ang laman ng box nitong Realme TV. So, tingnan naman natin ngayon yung mga connections at ports ng TV na to. So, compatible guys sa 2.4 GHz Wi-Fi connection itong Realme TV. Meron na rin siyang Bluetooth 5.0, 3 HDMI ports, 2 USB-A ports, isang AV port, LAN, antenna at audio jack. So, kompleto naman guys yung Realme TV pagdating sa ports at sa connection. So, pag-usapan na natin guys yung mismong display, yung quality ng display nitong Realme TV. Actually, happy ako guys sa quality ng mismong display nitong Realme TV. Unang-una na dyan dahil maliwanag talaga yung TV na to. Meron siyang ultra bright LED display, aabot ng 400 plus nits yung kanyang brightness. Meron din siyang Chroma Boost technology at kapag sinabi natin guys na Chroma Boost, mas gaganda yung contrast, mas magiging vibrant yung kulay, at mas gaganda yung clarity ng overall picture at video na pinapanood natin. May support din sa HDR10 itong Realme TV. So, mas magiging realistic yung kulay na pinapanood natin. Pati na rin yung brightness kasi frame by frame ay mag-a-adjust yung TV. Pagkatapos, ang maganda pa dito, manipis yung bezel niya. Hindi siya bezel-less. Hindi ko masasabing bezel-less. Kasi hindi naman sobrang nipis yung kanyang bezel. Manipis. 8.7mm to be exact guys. So, napaka-modern ng itsura ng TV na to. Yun lang talaga guys. Itong 43 inches na nire-review natin ngayon ay meron lang 1080p resolution. Kahit na mag-play pa tayo ng 4K, talagang 1080p lang yung resolution na may ibigay sa atin ng TV na to. Mamaya, pag-usapan pa natin yun. So, dito naman na tayo guys sa isa pa sa pinagmamalaki ng Realme dito sa kanilang TV, yung speaker. So, meron tayo ditong 24 watts na quad stereo speakers. 4 yan guys. At Dolby Audio certified yan. So, meron tayong surround sound effect at mas magiging natural yung tunog ng mga pinapanood natin dito. Pero personally guys, mula pa noon, kapag bumibili kami ng TV, isa yung speaker, built-in speaker ng TV sa hindi namin talaga tinitest kapag bumibili kami.
Basta meron ako nakitang audio jack doon sa likod ng TV. Okay na ako doon kasi palagi kami gumagamit ng external na speaker o yung dedicated speaker kasi wala akong masyadong trust sa built-in speaker ng mga TV kasi masyadong manipis yung kanilang form factor para makapaglagay sila doon ng maganda-gandang speaker na medyo malakas ang tunog. Pero medyo iba yung speaker ng Realme TV. In a nutshell guys, malakas yung speaker nitong Realme TV. Pakinggan nyo itong test. Pero syempre, i-advise ko pa rin na gumamit kayo ng dedicated speaker para mas buo yung tunog. Kasi kapag tinotodo natin yung volume ng Realme TV, medyo may distortion na nangyayari. So, I think naman hindi natin ma-full yung volume nito kasi malakas talaga. Sweet spot niya yung mga 50 to 80% lang. Okay, so doon naman tayo guys sa internal specs ng Android Smart TV. So, meron tayo ditong Android TV OS 9. 1GB of RAM at 8GB of internal storage. Okay, gusto ko lang pong linawin, yung mga Smart TV at Android TVs ay may difference. Kapag bibili po tayo ng TV at sinabing Smart TV, ang ibig lang sabihin nun ay merong built-in YouTube, Netflix, or kung ano mga application yung meron doon at baka pwede natin i-connect sa internet yung TV na yon. Pero ang wala doon ay Android operating system. Whereas sa Android TV, hindi lang siya basta smart, hindi lang tayo basta makakakonect sa internet, talagang meron siyang Android operating system. Ibig sabihin, makakapag-install po tayo ng mga applications sa TV natin. At ganon yung pwede natin gawin dito sa Realme TV. Pwede tayong mag-install ng mga application. So, kapag na-setup na natin guys, itong Realme TV o kahit anong Android TV box, ganito yung kanyang UI. Sa unang row, makikita natin yung mga apps na naka-install na sa ating TV. Meron tayong Netflix, Prime Video, YouTube, live channel of course, mga kung ano-anong channel sa TV natin, Google Play Movies, Pango Browser, at marami pang iba. Yung Pango Browser guys, talagang na-excite ako nung nakita ko yan kasi pwede na tayo ditong mag-browse sa internet. Isa yan sa mga hindi ko magawa doon sa mga lumang Android TV box na nagamit ko. Pero at least dito sa Realme Smart TV, makakapag-browse din tayo sa internet. After nyan, meron pa tayong mga recommendations galing doon sa mga apps na naka-install sa ating Realme TV. Nandyan yung mga recommendations sa YouTube, sa Netflix, YouTube Kids, at Google Play Store. Pero kung sakaling ayaw mo ng setup na yan, pwede mo namang ma-customize sa settings. At ang maganda dito guys, yung remote control ng Realme TV ay merong built-in microphone. So kapag pinindot natin yung Google Assistant button dyan sa remote, pwede tayong magsabi ng command dun sa microphone ng remote. For example, what's the weather today? Currently in Quezon City, it's 82 degrees and clear. Tonight, the forecast is around 78 and clear. Meron din tayo ditong Chromecast built-in. So may babato natin guys yung content ng application na nasa cellphone natin papunta sa TV natin. So for example, meron tayong pinapanood na video sa YouTube sa ating cellphone. Pwede nating ibato yung content na yon sa ating TV. And yes, pwede rin tayo makapag-install ng mga games na compatible sa Android TV OS. Ang catch lang guys ay kailangan meron kayong Bluetooth gamepad. Kasi itong ginagamit ko ay naka 2.4 GHz connection lang. Wala siyang Bluetooth connection. So, nung tinest ko, hindi talaga siya gumagana. Pero kung meron kayong Bluetooth gamepad, gagana yan sa Android TV OS. At kung meron pa kayong gusto i-connect na keyboard or mouse, gagana din gamit yung Bluetooth connection. Ang napansin ko lang guys dito sa Realme TV, dahil nga 1GB lang yung kanyang RAM, kapag galing tayo sa YouTube o sa kahit anong application tapos pinindot natin yung home, medyo naglalag yung pag-browse natin sa UI. At keep in mind lang guys 8GB lang yung internal storage ng TV na to.
So, hinahinay lang sa pag-install ng mga applications. Okay, so anong verdict natin guys dito sa Realme TV? Okay, 3 cons lang guys yung nakita ko sa TV na to. Super reflective yung kanyang screen. So, kung meron tayong maliwanag na nasa harap ng TV, makikita talaga natin yan habang nanonood tayo. Pangalawa, sinabi ko kanina, medyo laggy siya kapag meron tayong naka-open na application. At higit sa lahat, hindi pa siya future-proof. Pero sa price nitong Realme TV na 19,000 pesos, 1080p, hindi na masama guys, pwede na. Kung hindi ka picky pagdating sa resolution ng TV, hindi ka magsisisi dito sa Realme TV. Pero keep in mind guys, tandaan nyo lang na bago nyo to bilhin, hindi nga ito future-proof. Baka 1 to 2 years from now, ang maging standard definition sa mga streaming services at sa mga videos or movies na papanoorin natin ay 4K na. So kung 1080p yung TV na bibilin mo ngayon, ilang years lang, mapag-iiwanan na yung resolution ng TV mo. At dahil dyan, mapipilitan ka na naman bumili ng bagong TV. Kaya kailangan mo talagang pag-isipang mabuti bago mo bilhin itong Realme TV. Okay na ba sa'yo na 1080p lang talaga yung resolution ng TV mo? Kasi kung hindi, pwede ka na bumili ng mga 4K na mga TV ngayon na hindi nga lang Android TV kagaya nitong Realme TV, pero pwede ka namang bumili ng Android TV stick. At dahil dyan guys, meron akong recommendation sa inyo. Kahit pa mas mura, yung 32-inch na Realme TV, skip mo na yun. Dito ka na agad sa 43-inch na 1080p. Kasi kagaya na sinabi ko kanina, itong ang 1080p na TV, hindi na future-proof. Paano pa kaya yung 720p lang? Pero again guys, kung hindi ka picky sa resolution ng TV, Realme TV is the way to go. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo at nakatulong itong video na to. Kung meron pa kayong question tungkol sa TV ng Realme, paki-comment dyan sa baba at kung sakali nagustuhan mo, i-hit mo na rin yung like button dyan sa baba at mag-subscribe ka na din at i-click yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating reviews. So yun muna guys, maraming salamat para sa samat sa ating unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.